This is Maria's Narchun at gusto kong i-share sa inyo yung bago kong machine, which is a Juki, yung mga ginagamit ng mga sa pabrika. And medyo natutuwa ako kasi ang ganda ng tahi niya. Ayan. And then mabilis pa siya. So that's it. Medyo may nagawa na tayo ngayong year na to. May na-put up na tayo sa business natin. So bye for now, guys.